Gaano ba kamahal ni Imelda Marcos ang sambayan ng Pilipino? Malamang, kilala mo na ang dating Pangulong Ferdinand Marcos at ang kanyang mga nagawa sa ating bansa. Ngunit ang dating unang ginang siguro ay hindi pa. Dapat mo rin malaman kung gaano kamahal ni Imelda Marcos ang lahat ng mga Pilipino. Sa kasamaang palad, ang pamilyang nagmahal ng husto sa ating bayan ay siniraan ng labis at pinalabas na masama ng pamilyang mula pa noon ay traydor na sa ating bansa. At ipinamukha pa nila ang maling turo sa mga kabataan sapagkat binaboy nila ang mga libro ng kasaysayan na bansang Pilipinas. Sa videong ito ay malalaman natin ang katotohanan kung gaano nga ba kamahal ng dating unang ginang ang sambayan ng Pilipino. Umpisa na natin. Sino nga ba si Imelda Marcos? Siya ang asawa ng dating Pangulong Ferdinand Marcos. Siya ay pinanganak noong July 2, 1929 sa Manila. Ngunit maagang namatay ang kanyang ina nung siya ay 8 taong gulang pa lamang. At dahil dito, ang kanyang ama na isang abogado ay naapektuhan ang kanyang pagtatrabaho at bumalik ang kanyang pamilya sa Tacloban, Leyte. Doon siya ay nakapagtapos ng kursong edukasyon sa St. Paul College, Tacloban, Leyte noong 1952. Siya ay tinaguriang Rosas ng Tacloban dahil sa kanyang taglay na kagandahan. Ito ang nagpanalo sa kanya sa mga beauty contest sa kanilang bayan. Noong bumalik na ang kanyang pamilya sa Maynila, dito na niya nakilala ang dating Pangulong Ferdinand Marcos noong 1954 na siya dati ay ang tanyag na congressman ng Manila at makalipas ang 11 araw, sila ay nagpakasal. Sila ay biniyayaan ng 3 anak na sila Amy Marcos na ipinanganak noong 1955, Bongbong Marcos na ipinanganak noong 1957 at Irene Marcos noong 1960. Siya ay naging unang ginang nung nahalal na sa pagkapangulo ng Pilipinas si Ferdinand Marcos noong 1965 at mula noon ay minahal niya na ang ating bansang Pilipinas. Ito ang kanyang unang speech sa United Nations tungkol sa mga batang Pilipino at mga refugees sa ating bansa. Today I rise to speak on the issue of human rights, the right of the child to be human. For the children today are the image of future humanity. And when we nurture and cherish our children, we are in truth recreating humanity. The subtle yet awesome power we can wield to shape not only the quality of our lives, but also that of future generations, presents us with a crisis of choice. Shall we continue to ignore and neglect 2/3 of the world's children who are now hungry in pain and ignorantly languishing in physical and moral decadence and poverty? The children of the poor countries do not come here to beg. For human beings are not naturally selfish. To those who are really human, sharing is not a responsibility, but a manifestation of the truly human attitude of compassion. Recently, at the initiative of the United Nations under the enlightened leadership of Secretary General Kurt Waldheim, with the active and tangible support of the United States of America, and nations and many others joined in concerted action to extend a helping hand to the so-called boat people and other refugees. The majority of these refugees are children. This is an example of human concern that inspired us in the Philippines, despite our own problems, limitations, and difficulties, to offer the Philippines to be a nation of first asylum for about 50,000 refugees. Ito naman ang kanyang apela sa Senate hearing na tulungan siyang maipatupad ang last will and testament
ng dating Pangulong Ferdinand Marcos para mabawi na ang malaking halaga ng kayamanan sa mga Board of Trustees ng World Bank upang matugunan na ang mga krisis na dinadanas ng sambayanang Pilipino. But the most urgent reason I was looking forward to my coming to this hearing of the Philippine Senate is to seek your help, honorable senators, to help me implement the last will and testament of the late President Marcos to enlist assets in the hands of trustees, to implement the Marcos Humanitarian Foundation so that we can help the country in our economic crisis and help the Filipino people in their agony and suffering. Ngunit dahil nga noong panahon na yon, ang mga namumuno sa ating bansa ay ang mga kaalyado ng mga traydor na dilawan at ito ay binaliwala. Ito ay nangyari sa panahon ni Fidel V. Ramos na tinaguriang boy benta sapagkat binenta niya ang mga pagmamay-ari ng gobyerno kaya tayo ay lalong nalubog sa hirap. Kung matatandaan nyo, isa rin siya sa mga naghudas sa ating bansa noong EDSA 1 Revolution. Ngunit hindi pa rin siya tumigil noon at sa kagustuhan na tulungan ng ating bansa, siya ay tumakbo sa pagka-presidente. Dahil sa sobrang takot ng mga ganid sa kapangyarihan, siya ay agad dinisqualify. Sapagkat ayaw nilang may isang Marcos muli na magpapaunlad sa ating bansa at matanggal ang mga kurakot sa gobyerno. Justice to us and harassment. When they knew that I was about to run, I had a conviction, and then afterwards disqualification. My qualification was questioned. Pantay ko lang pera, mami, paglalaban ka namin. At saka, yung nakaalay na sa sambayan ng Pilipino, aagawin pa. Ngayon hindi namin alam kung nasa Switzerland o nandito. At mahal ko sambayan ng Pilipino, ako'y aatras. Sabihin na ninyo ako duwag, pero ako'y takot na merong mamatay ng Pilipino. Yan ang katotohanan. Call me whatever you want to call me. But I love the people, and I don't want them killed, even at the expense of them making a joke of me or insulting me. I will not be part of this criminal act of a bloody election where many Filipinos will die. To save the Filipino people from the ultimate injustice of a possible bloody election, I, Imelda Marcos, now withdraw from the May 11, 1988 presidential race. And now I call on all Marcos loyalists and the entire Filipino people to be vigilant in the forthcoming elections and to safeguard the votes so that true democracy will prevail. Signed, Imelda Marcos, April 29th in the year of our Lord, 1998. Ito naman ang interview ni Mel Chanco kay Imelda Marcos sa kanyang programa. Pinakita dito ng dating unang ginang na handa siyang ibigay noon pa man ang napakalaking halaga ng kanilang kayamanan para sa bansang Pilipinas upang tayo ay maihahon sa kahirapan. Ngunit sa kasamaang palad, ito ay patuloy na hinahadlagan ng mga ganid na dilawan para sa kanilang pansariling interes. 170 banks that Marcos deposited money on. Just to show you the bill of lading. How much is $240 million. Oh my goodness. Is it million? Billion? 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 240 billion? Only one shipment. And these are plenty of shipments. Mrs. Marcos, if we go by all of these, you are rich beyond compare. No, this will save the world. The world. The world. This is the reason why I want to survive. And it's not for me anymore. So, Mrs. Marcos, are you saying you're open to giving some or an amount of this one to the country, to the Filipinos? Not only the Philippines, but the world. At sinabi niya dito na kaya siya ngayon ay patuloy pa nabubuhay para matupad na ang matagal ng planong pag-unlad ng ating bansa. At ganito niya kamahal ang bansang Pilipinas.
Sa ngayon, ang dating unang ginang ay 91 years old na at ipinaubayan niya na sa kanyang anak na si Bongbong Marcos ang pagtakbo sa pagka-vice presidente. Subalit, muling dinaya na naman ng mga salot na dilawan ng ating bayan at iniligay sa pwesto ang hindi kilala at walang alam na si Leni Lugaw Robredo. Salamat na lang at si Pangulong Rodrigo Duterte ang nanungkulan sa ating bansa ngayon. At maski pa paano ay nabawasan ang mga katiwalian sa ating gobyerno. Ngayon mga kababayan, papayagan pa rin ba natin na patuloy tayong lugmok sa kahirapan dahil sa mga namumunong ganid, salot at traydor sa ating lipunan?